Hello mga peeps! Welcome to my channel, your channel, and our channel. Welcome ka ulit sa ating another video. At ngayon naman may panibago tayong gagawin at ito ay ang Pinoy breakfast mukbang. Okay, so nandito yung mga kakainin natin for breakfast. Ayan, let's start. Okay, and meron tayong talbos ng kamote. Okay, tapos egg. Ayan, may egg. And then, meron tayong talong at saluyot. And, syempre, hindi mawawala to. Smoked fish at saka dilis. Ayan. Tapos, magsasangag ako ng kanin. Tapos, lalagyan ko ng minced na bacon and meatballs. Okay, syempre hindi nawawala sa pagkainan ng mga Pinoy, laging may sabaw. Lalo na ngayong COVID, marami tayo nito. Kaya, okay, meron tayong noodles. Okay, and ready na tayo, kaya let's go. And we are back mga pips. At ngayon naman gutom na ako at tamang-tama nakapagluto na rin ako, kaya let's go.
Hello mga peeps, ngayon naman tapos na tayo sa pagkain ng Pinoy breakfast mukbang. Okay, at ito na lang po yung natira. Okay, hindi ko na po siya kinaya. Meron pang talbos ng kangkong. Tapos ang nag-iisang talong. Tapos ang nag-iisang itlog. Okay guys, thank you so much for watching our video. Kapag hindi ka pa nag-subscribe, please subscribe na, like, and share. And if you want more videos, please don't forget to click the notification bell. Hanggang sa muling pagkikita mga peeps.